guys! Good day and welcome or welcome back to my channel, Love Life. My name is Carla, your home-based nanay, and in this channel, I am uploading videos ng mga bagay, negosyo at mga trabaho na pwede nating pagkakitaan kahit tayo ay nasa bahay lang. So if you are new to my channel at interested po kayo sa mga ganitong klaseng videos, please consider subscribing para updated kayo sa ating mga latest uploads. So, online selling pa rin ang pag-uusapan natin at nasa fourth part na tayo ng ating tutorial, ng ating series of videos wherein I share with you kung ano yung mga naging problema or issues na na-encounter ko while I am selling on Lazada and Shopee platform. So, nasa fourth part na tayo ng ating series of video at ang pag-uusapan natin ay ang problems encountered with couriers or logistics. So, sa Shopee, balita ko pa lang yung naging courier ko, Black Arrow, JNT, and Shopee Express, wherein sa Black Arrow, wala na yan. So, currently, I have JNT and Shopee Express. So, sa Lazada Express, sa Lazada naman, Lazada Express yung first mail ko. So, ayun, I have here 5 on my list. So, we'll start with number 1, yung failed pickup. So, sa Shopee, nagkaroon lang kami ng field pickup during the time na biglang na-activate yung Shopee Express sa aming shop. So, syempre, gulat din kami nun. Nagkaroon ng mga orders under sa courier na Shopee Express. So, ayun. Pero, pinak naman namin yon at nagkaroon ng field pickup. Hindi na-pick up yung mga orders namin for almost 2 weeks kasi coordinate naman yung sa Shopee Express Dagupan at na-mention nila na hindi rin nila anticipated or hindi rin sila prepared na biglang may papasok na mga for pickup na orders dito sa area namin, dito sa San Fabian, Pangasinan. Kaya hindi sila, wala pang naka-assign na tao or wala pang magpipick up ng mga, wala pang schedule. Parang hindi pa organized. So, inorganize muna nila. So, after over a week, yun, na-pick up na yung mga orders namin. At so far, wala namang na-cancel. Nagkaroon lang ng delivery, pero hindi naman na-cancel yung order. Sa ngayon kasi, happy ako with Shopee Express kasi yung mga nag-pick up sa amin, yung Dagupan, Shopee Express Dagupan team, very good sila, headed by Kuya Rafi of Shopee Express Dagupan. Very commendable siya kasi accommodating, tapos super bait po niya. So, happy ako with Shopee Express. So, pagdating naman sa Lazada Express, yan yung naging sakit ng ulo namin before. So, noon kasi, palaging tinatag ni Lazada Express na field pick up yung mga orders na hindi naman talaga namin kasalanan. Tinatag na seller closed, sarado daw yung bahay, tapos mag-upload sila ng pinto or gate ng kanino. Hindi lang talaga nila pinick up. Tapos, minsan, parcel na ready. Kahit naman, everyday, very responsible naman kami. Basta kapag may for pick up, palagi yan nakaready. Hindi pa dumarating yung mga rider, naka-prepare na lahat ng mga parcels namin for pick up. So, yun yung naging issues namin sa Lazada Express. So, nakipag-communicate ako sa, ni-report ko yan sa Lazada Express Dagupan at dun sa rider na rin. In-open up ko yun, pati ng mister ko para, ayun, from then, para ma-solve yung issue, bakit nagiging ganun. Tapos, from then on, hindi na nangyari na nagkaroon ng field pick-up. So, ayun, so far, okay naman, palagi nang regularly nagpipick up na sila sa amin. So, communication lang talaga yung key. Number 2 tayo, failed delivery due to courier's fault. So, nangyayari talaga yan, nagkakaroon tayo ng mga failed deliveries kahit sa ang courier. Minsan, may mga courier na hindi talaga nagdi-deliver. May mga rider, na hindi nagdi-deliver yung buyer, antay ng antay, kasi nakikita nila na out for delivery na yung parcel, tapos hindi naman madi-deliver on that day at nagiging natatag pa as return to sender. So, nangyayari po yan. So, expect na natin na mangyayari yan. Ang standard naman kasi is babalik sa atin yung parcel. Pagdating na kasi sa Shopee, magkakaroon ng RTSP na kailangan mo pang
mag-submit ng form para ma-recover mo yung dinedak sa atin na RTSP or yung shipping fee para dun sa return person na yun. So, yun yung number 2, fail delivery. Number 3, loss or damage parcels while in transit. Nangyayari din po yan sa case namin, experience namin yan sa JNP. So, yung sa Shop Express tsaka sa Lazada Express, hindi pa naman. Sana wag naman. Pero, sa JNP naman, kapag nawala yung parcel or na-damage yung parcel, minsan hindi na nila yung binabalik. Tinatag na lang nila as lost. Tapos, mare-refund or parang makikredit pa rin naman yung proceeds sa seller balance. So, yun yung na-experience ko. Number 4, matagal na makabalik yung mga return parcels. Mayroon ko kung bakit natitinga yung mga parcel sa mga warehouses. Na-experience ko din yan with JNT. So, sa Shop Express at saka Lazada Express, hindi pa naman. Sa JNT lang, minsan tumatagal sa warehouse nila bago maibalik. So, sa akin naman kasi may monitoring ako ng mga returns or return to sender na parcels. Kaya alam ko kung ano yung mga parcel na ini-expect ko pang bumalik sa akin. So, kung gusto nyo yung spreadsheet na ginagamit ko, yung monitoring ng income, tsaka yung mga returns. So, nasa previous video ko po yan. Please check nyo na lang. Previous videos, I mean, mga last week ko lang siya in-upload. So, yun. Then, number 5 naman yung overcharge na shipping fee. So, kung minsan, mas malaki yung chinacharge ni courier, yung actual, versus dun sa chinacharge ni Shopee para sa order ng isang buyer. So, kung, let's say, 200 pesos yung shipping fee na binayaran ni buyer, tapos 250 pesos yung actual na chinacharge ni courier. So, yung 50 pesos na yun, ibabawas kasi yun sa atin. So, it is advisable now to input the correct dimension and the correct product weight para maiwasan natin tong overcharge shipping fee. Sa ano lang pala to, nangyayari lang to sa Shopee, sa Lazada, wala naman silang, so far, wala pa naman akong na-experience na na-charge ako ng extra for the shipping fee. So, yun lang muna guys. Kung may na-experience kayong same as mine or iba naman dun sa na-experience ko, please write them down sa comment section para malaman ko rin kung ano yung naranasan nyo with regards to couriers and logistics. Yun muna guys. Thank you very much for watching these videos and God bless po sa ating lahat.